Ate, kumusta po? Ito. Ano pong pangalan nyo? Elma. Elma? Nilakapo. Ilang taon na po kayo? 42. Ah. Anong hinahanap nyo dyan? Mga kalakal? Ako. Ah, Kasi ano ko yan ako. Hindi ako naggatag. pambili ng gatas ng anak nyo? Ano pa parang eh. Ano po? Ano pa parang pangalan ko lang. Alam ko. Magkano yung gatas? Ano yung bed brand? Oo. Oo, magkano ngayon. Ito yung malit na binibili ko sa iba. Kung ibebenta mo itong nakalakal mo, mga magkano to? Wala mo, kasi lang. Ikot pa lang ako din. Ikot pa lang? Opo, ikot pa lang ako. Pag nakaikot ako, minsan nakakadaramdan ako. Ah. May asawa po ba kayo? Wala po. Ano lang. Patay na. Patay na? Namatay ko sa kulungan. Ah. Ay, tatay ko, namatay. Senior tatay ko eh. Ah, ilang taon ka na? 42. 42. Ilan ang anak ninyo? Ano po, dalawa lang. Dalawa lang. Isa nag-aaral. Oo. Panganay ko, lalaki. So, Ano, pa... first year. Huh? First year. First, nag-aaral pa. Ako, nag-aaral. So, ibig sabihin, pag ito, naipon mo na yan, mga magkano po ang bentahan nyo dito? Wala pa ako. Pag ano, ikot ako. Isa, benta namin 200. Ano kasi, ano lang eh, ang mga namin dito, ko lang. Nalang ka, 3 piso lang yan eh. Hindi ka So, iikot ka pa ng magdamag. Hindi, ngayon lang, mga hapon, alas 2 lang. Hanggang alas 2, Ako, 250, isa na ako. nakakabenta ka na ng 250. Ako, dahil bigas, Pambili ng bigas, tapos ano pang binibili mo? ulam. Ulam. Prito ko na lang. Kakasin sa pinto. Pero kumain na kayo kanina. Agahan. Ako, ayun na, maga. Dala Sa- kami natulog sa may tulay. Saan ka nakatira? Sa may tulay lang po. Sa may tulay. Dito lang po. Oo. Kasi po, tatay ko namatay. Sa may complex. Eh, senior po yun. Oo. Eh, yung mga papeles na wala po yung bago dyan, na ako po. Eh, ang kulang ko na lang birth certificate ko eh. Bigla po din na ako. Ba't ako sa pera ng tatay ko ngayon? Eh, wala ba? Nalaan na ulit ako malibago. Eh, mapagod na ako sir eh. Hindi na kaya. Wala sa ating tulong. Ako na mag-isa eh. Ano ko nag-aaral. First year, hindi ko makaya kasi eh. Eh, sabi ng bangko, ano, maghanap pa na yung marunong. Hindi ka nalokohin kasi pera ng tatay mo malaki to. Oo, mga magkano? Ay, may pera daw yung tatay mo sa bangko. Opo, senior po kasi yun eh. Oo. So, ibig sabihin, ang kailangan, death certificate. Opo, hindi kasi nawala na yung ibang requirements ko eh. Kompleto na po yun. Mm. Kasi tatay ko po, na-aksidente doon sa complex. Mm. Balik pinatay na po yun. Ano yun eh, 19 years old na po. Eh pare, wala kasi tumuso sa tatay ko eh. Namatay, hindi na inibeng, ano lang, nakainito na lang. Kasi nagkita lang po ako sir eh, ano ako magiging. Tapos yung mga papeles ng mga ID, hindi sa akin tatay ko, Neng, i-reserve mo lang to, okay na to. Reserve mo lang to, wala birth certificate, saka birth certificate na lang, paano ka mahirapan. Makukuha mo yung pera, tapos ibabang ko na lang. Bali, namatay na lang sa complex yung tatay ninyo o Opo. may nangyari? May nangyari po sa test mo kaya parang kasi matanda na kasi yun eh. Mm. Kasi nilalang ako kasi tatay ko sir. Ang kada piso may pera po yung batang sa 10,000. Kasi katabaho dahil sa DSWD. Ah. Sa ano po ako yun, nagano ko ng mga Oo, oo. sa may Parañaque eh, lockdown na, tapos ako. Eh, pagdating ko dito, kasi sawa ko, makulit. Dito ako nagpusa, hindi ako. Tapos kung sa sawa ko, sa plane patay na sa yung tatay ko. Kasi ninakawan nga po nila yun eh. Eh, siyempre tatay ko malapag yun eh. At matanda na. So, so ibig sabihin, yung may pera siya sa bangko na hindi pa nakukuha talaga. Ako, di ba po? So ano yung mga requirements Kasi na yung, hinihingi? Marami ba? hindi, dapat po yung question, okay sana. Yung dalawa na lang ulang ko eh. Eh, yun nga po yung requirement ko, sakman na po yun. Kasi yung namatay po siya, di ba, nagano ko sa hospital, nilakad ko nun. Tapos, yung nilakad ko yun, hindi na naman yun ako. Nahirapan na naman ako kasi nga, importante. Kasi naghanap ako na tutulong sa akin yung talaga totoo. Sabi ng ma'am, umalam po yung totoong magtutulong sa na hindi ka nalokohin kasi pinag-bili sa akin ng ama muna. Hindi na basta-basta ibibigay kung may kasama ibang tao, baka lokohin ka lang. Kasi yung ginawa ko, sinabi ko sa peso, nagdala ko. Kasi nga namatistap. Hindi po ma'am, kung kapasok ang birth certificate ko, hindi ko kompleto, tatlo lang kulang ko. Sa akong tulog ako sa may bangko, wala na akong ano bag. Siguro may pera. Ang naano ko yung ID tatay ko tatlo kasi yun yun eh. Kailangan ng tatlong ID ng tatay mo, Opo tapos yung po sa lahat eh. tapos nasaan yung mga ID ng tatay mo? Ano nga po, yung dinako po dito may ano
bawal doon. So ibig sabihin, hindi ka na makakuha ng ID ng tatay mo, ano? Kasi gusto ko malaman sa GIS, sa GIS ko. Oo. Kasi GIS, hindi mabait yung ano doon yung sir. Sabi ko, kaya wala pa akong ano eh. Bakong ano kasama kasi yung kasama ko sila ayaw ng ano eh. Pinuha ko na yung papeles, baka daw maloko ako. Pero hindi naman yung basta-basta makuha yung ano. At kahit nakawin daw doon yun. Pero may record naman doon si tatay eh. Inaano ko yung ano lang yung plato niya, yung picture. Saka yung ID kasi yung mahalaga eh. Kaya patunayan ko na anak ako. Anak ka. Apo. Pero bago naman sa tatay, sikasan mo naman ID yun. Pero mababait naman yung mga tao din eh. Sana din. Magalang pa lang malalakad nito para pera. Mama ko ka ATM, tatabi ko yung ATM para pag may emergency, may mga kang pera. Ay, may sabi na ama mo, tatay ko, ganito sa kanila yun. Eh, hindi ko po ginagalaw yung pera, hindi ko magalaw. Hindi mo ginagalaw yun eh, kasi sabi sa tatay mo, gagalaw yun yung Oo. emergency lang. So, kailan namatay tatay mo? Ito lang po, dyan, ano, hindi ata eh. Bago mag ano, December. Bago mag December nung Ang taon pa ho. nakaraang taon. So bago-bago lang. Opo. So kaya po yan makuha. Ibig sabihin, Opo. Gusto ko lang kasi kung kailangan ko ng tulong. sikasuin lang talaga yung Opo. papel. Ang gusto lang ano ng bangko na matinong tao yung may pinag-aralan tayo, yung hindi ako lulukoy, tiwala, yung hindi ka loob. Mabit ka sa kanila, may ka ng ano ng ulo para kung may tang kayaan sa'yo na kung saan mo lang tutulungan ka na hindi ka tayo ko eh. At pa, hindi ka mabuya, ano yun. Oo, makukuha yan. Ang importante lang talaga, may tutulong sa'yo na hindi ka ba lumapit sa barangay? Ay, wala pong kwenta mga barangay din eh. Kumuha nga ako ng birth certificate, ay baka bigyan ng birth certificate ng tatay ko. Ay pagkawit pa ako sir ah. Ayaw na akong bigyan, sabi ko eh, kailangan ko lang to. Kompleto lang nga yun eh, nakuha lang akong birth certificate eh. Ako rin kompleto na rin. Sa akin na lang birth certificate ko na lang kulang eh. Kasi lang ako sa bahay lang. Eh di yung birth certificate ko, di ko alam kung nasunog. Kasi nasunog po kasi dati eh. Oo, pero yung birth certificate saka death certificate, lahat yan makukuha sa NSO. Apo. So napakadali lang yan makuha. Kahit sa NSO, pwede siyang makuha. Kasi nga po, kailangan ko na yung gabay ko kasi di ako gano'n nakakaano sa mga ganyan eh. Mahina ako sa mga ganyan, sabi tatay ko, pag namatay ako, maghanap pa rin talagang may pinag-aralan. Yung talagang ano talaga, kasi yung pagdili niya lahat eh. Ano huwag kayo mag-alala tayo, nagtatrabaho naman ako eh. Eh tapos na ang trabaho ko eh. Lakot ako kasi kami ngayon eh, hindi ako yung tao, baka mag-west kami. Eh magulo pa kayo, sabi nila, magulo pa kaya, kaya mo yung tao. Eh ang alakan muna ako, kasaman ka no. Pero kung nakuha ko yung pera tatay, may pera pa siya doon sa bangko eh, na parang budget ko. Piso niya, nasira pa yun. Oo. Eh pag kailangan ko makuha kasi para makabilang kariton. So may rap mag-ganito ito. Oo, kung sa DSWD, nung namatay siya, kasalukuyan ba siya nagtatrabaho sa DSWD? O tapos na? Tapos na po siya, Retired na. Opo. So ibig sabihin, talaga yung ang makukuha mo lang talaga yung nasa bangko na pera niya. Ibig sabihin, malaki-laki na rin yun kasi oo. Eh, meron pa siya sa inyo sa veterans niya pa eh. Oo. Eh, magbulok siya na yung dali po siya. Talagang kailangan may tumulong sa inyo. Opo, ayun po hinili ko lang. Kasi po, ang tatay ko po, hindi ko pa dadasal niyo sir, wala pwesta pa tayo, hindi ko pa dadasal niyo. Kasi inaano ko ang tatay ko, parang pinukwenta ko kami. Sabi na, baka mo lang yan talaga nagtaka ng alam mo ng papeles mo. Bago mga, parang kasi tatay ko rin, nagagalit siya pag nanako yung papeles ko. Nagagalit siya, nagigising niya ako. Sabi na, nagigising ako. Ayaw siya, nakikita ng nakangalakan ako. Nagagalit. Oo nga, unti pa lang yung kalakal ninyo. Oh. Ayan lang. Gusto ko po makakuha lang ganun para may makatulungan ako. Sama ko yung mga tijayas eh. Kasi sila po marunong makipag-usap eh, para alam nila lang. Ano nila po Madali lang yan, madali lang. para malagay ko Ang sa importante, bangko. Meron po akong panganay, nag-aaral. oo. So, basta alam mo yung full name na pangalan mo, tsaka full name ng tatay mo, makukuha natin yung death certificate niya, tsaka birth certificate mo, pwede nating makuha kaagad yun sa NSO. Hindi pa nakakalam po niyo si Oscar, siya po lumakad yung araw na yun eh. Tapos kasi sabi ng ano doon ng sa bangko, kasi nakita si Oscar si Oscar nagsasabi. Accounted siya, eh alam mo matatalino po yun eh, hindi basta-basta hindi gagawin. Baka kung saan ako yung pera eh, magbibisa lang ako. Eh nagad yung sabi, kumuha na lang iba, kasi wala akong tiwala sa kasama mo.
Yung papeles, tabi mo muna. Kung wala ka muna nakukuha, hindi ko lang naman ito eh. Dito mawawala ate para na kakatabi lang. Ate sabi ng papa mo, bago siya namatay, pinausap ako, isa ka lang anak. Ika lang kasi ako anak. Talaga mag-isa ka lang anak ng tatay mo. Oo. Kaya ano ko, si Bok na nag-aaral po siya niya, no. First year na po, buti ka masipag po yun, kaya trabaho siya. Eh sabi ko, Bok na, nawala pa pera, sabi ko, baka naman mga magdana ako na yun, wala pa. Nahihirapan ka naman nila. Kaya gano'n na si Bok na, sabi ko, ay ang Bok na, mag-aalap ako ng totoo sa atin, totoo yung tapat. Lalo sa Panginoon, ako ko ng tao na tumulong sa akin na. Lalo totoo. Eh kaya kasi anak ko eh, sabi niya, wala ka sa kapay mo, ano eh, magalit eh, busy nga, nag-aaral siya eh. Kasi pangarap mo sundalo eh, sa anak ko. Kaya masasama na lang kasi pag ano, pag nag-ano ako. Eh, hindi ko naman i-store pag-aaral, sabi sa trabaho. Nasaan yung mga anak mo ngayon? Ando pa sa may ano, Burgos, Makasana. Pinsan ko. Sa pinsan mo. Oo. Bali sa bahay mo, may bahay ka dito, sa Hindi. tulay? Ako lang, dyan lang, pasamantala lang po. Bali squatter lang. Bali, one lang, sa bahay-bahayan lang, ganun? Oo, diretso lang po tayo. Oo. Ano gano'n kami, sama-sama lang. So, ibig sabihin, ilan yung anak mo? Dalawa. Dalawa yung, lahat ng anak mo nandun sa pinsan mo. Oh, ito lang, si Bokno, yung pangalan. Yun, nasaan yung isa? Andun din. Nandoon din. Oh, si Ganray. So, ibig sabihin, nangangalakal ka para lang talaga sa'yo, pambili mo ng pagkain, tsaka gatas. Sino yung magagatas na sabi mo? Yung anak ko siya, yung ano ko yung... Ilan taon na yun? Ilan taon na yun? Ano yun? 7 buwan na yun. Ha? 7 buwan pa lang yun. Ngayon Isang pa lang, buwan. 7 buwan. 7 buwan. Ano sa pisa ko kasi babatay ko muna. Oo. Kasi may magdala ng mga bata. Nanak pa ako 7 buwan bago. Magkakilala po ba kayo? Magkala pa kayo, matagal na. Okay. Ano po ang kuwan ninyo, pangalan niyo ate? Anong pangalan niyo po? Jamaica po. Ha? Jamaica. Jamaica. Nangangalakal din po kayo? Kami. Magkasama kayo? Ibang ano sila. Karima. Okay. Pero magkakilala. Tagal namin sa barkada. Oo. Yan yung mga anak ko. Kilala niya. Sige, bibigyan kita ng pambili mo ng gatas para sa anak mo ha. Sir, tulungan niyo ako sir para mo ano. Ngayon, ang gagawin ko, gusto ko malaman kung saan ka talaga nakatira. Hindi ba sa may tulay lang po? Sa may tulay, doon kita pwede matagpuan. Ang gagawin natin, tutulungan kita, sasamahan kita, pero after lockdown, kasi lockdown pa ngayon eh. ECQ pa eh, MSCQ pa eh. So, mga September, pupuntahan kita dito ulit kasi dyan lang naman ako nakatira. Gagawin natin. Kaya hindi naman po ako sa discharge. Oo, sasamahan kita sa NSO muna. Kailangan natin makuha yung mga record ng certificate ninyo. Sa nakakala ng pangalan tatay. Di bale yung babayaran, ako na magbabayad. Oo. Okay? Bahit pa sa ano yung mga pinagpay pa ng hospital kasi po. Oo. Matay si tatay, kailangan po. Pero magkatulong din ako kayo kahit ganito. Pangangalakan. Hirapan kasi ako mo. Ganyan. Hiniingatan. Oo. Masaglit lang, interviewin ko lang si ate ha. Ang gagawin natin, Kasi hindi si tatay alam mo. Oo. Yung mga balisalan niyo, kawawa yun, nakawa ko din. Lagi niya akong nukulit. Hindi siya nakadit, ano. Nakala niya yung papeles. Kasi ayaw niya pinangalangan. Oo, sige. Sa ngayon, ang gagawin natin, bibigyan kita ng pambili mo ng gatas ng anak mo. Sa dito lang po si Roy, ito yung tulay lang. Oo. Kasi unti lang talaga yung kalakal mo eh. So gagawa tayo ng paraan. Paano natin nga? Basta Veronica po. samahan kita. Veronica. Tutulungan kita. Wala. Para naman kahit papaano, makuha mo yung gusto mong makuha. Apo. Sa anong bangko ba yun? Dito na sa GIS. Ito. North Boulevard. Oo, sige. Alam niyo yung GIS? Ha? Yung GIS. Ito lang yung GIS. Oo. North Boulevard. Di bale, ang importante muna makuha natin yung requirements. Ano yung requirements? Gusto natin malaman dun sa bangko kung ano yung hinihingi nilang requirements. Ano ba? Nakasunod Oo. sa Sereno. Oo. Lahat natin bibidyuhan para at least alam natin yung requirements tsaka hinihingi tsaka paano yung proseso yung gagawin para makuha ninyo yung pera ninyo. Ano? Kung sakali talaga may makukuha kayo. Oo Ganon. po lang kasi kompleto sana po. Nasabi po ng ano doon ng tatay ko yung tiwala. Lalaki mabait po yun. Kailangan na meron kayo talagang tiwala kasi tatay ko ba sa kanila yun. Oo. Di bali po, hindi naman po hindi naman po ako masamang tao, tsaka ayoko mangloko ng tao dahil vlogger po ako. Gusto po natin i-share yung kwento ninyo sa mga tao sa social media para mapanood ng maraming tao ano yung problemang pinagdadaanan ng mga kapwa natin Pilipinong mahihirap. Ganun po yun. O sige po, ganito po. Namatay nga yung kawawa nga po yun. Yun yun, di ba namatay dito, wala alam po namin. Oo.
Tapos yun siya niya nakawag pa. Siyempre, nakita ko yung unan. Eh di naman siya nag-uunan yun eh. Kasi mga tao doon, mga sinungaling. Noong maga pa nagising ngayon. Tapos, as 4 nang inuha hapon. Di ba? Kataha. Lalo mo sa ano. Kasi ang sakit doon. Inaano ng doktor na nag-aaralan siya na. Hanggang kailang basta siya mamamatay sa pagkatanda o sa sakit. Hintayin mo na lang kung saan siya mamamatay. Dahil mamang ang buhay niya. Kasi nga, meron siyang laking. Eh paano nga, inunalan nila eh, mga matambay. Sige. Kaya kailangan niya ng dasal kaya para alam Oh, sige, sige. Ibigyan kita ng pambili mo ng gatas ng anak mo. At Kailan least, po ako sir ah, Oo. kasama po yun ah. Nagpapeso man ako may pero hindi ako mayaman ha. Opo. Oo. Pambili mo ng gatas ng anak mo ha. Bili ka ng gatas ng anak mo. At pagkain mo mamaya. Di bale kung ituloy mo na yung pangangalakal para at least may kikitain ka pa rin. Opo. Oo. Yung pera mo, itago mo na lang. Pambili mo ng... Kaya nakatira dyan lang po. dito lang ako sa may Quirino. Kasi sabi ko sa tatay, sabi ko, ano, marami kayo ng things. Hindi ako makumaano, taong talaga sabi ko, ano ko Lord, dadasal ako pag nagkano ko, nakakalak ko. Oo, sige, Tulungan sige. niyo po ako para makuha ko yun. Oo. Matutulungan kita dyan, huwag kang mag-alala. Kasi po yan Basta sa September kasi ngayon medyo stricto pa eh, may appointment, pero pag after lockdown baka bukas na diretso na tayo dun sa may NSO. Ganun ang gagawin natin, ano. Basta importante sa September nandun ka sa tulay, pupunta naman kita doon. kukunin ka na yung pangalan ni ano ng tatay Oo. ko. Isulat mo lahat ng importanteng dokumento, pangalan, yung mga details ng impormasyon Oo, ng yes, tatay mo, tsaka impormasyon mo, para at least alam natin kung ano yung kukunin nating kasi dun sa NSO, ang gagawin kasi doon, kailangan makuha natin yung tamang eksaktong letra ng pangalan ng tatay mo para lalabas doon sa system nila yung certificate. Ganun kasi yun. Pag mali kasi ang isa, iba ang lumalabas. Baka mali makuha natin, sayang yung babayaran natin. O sige. Ano naman yung ano, pangalan ko tanay na. Oh, importante meron kang mga copy. Halimbawa, kung may copy ka ng Meron po. Xerox, yun ang importante, ano? Masaya po Oh, nga. sige, sige. Ibalik. Bagong kuha ko lang yun sa sitinig ko yung ID ko ngayon. Oo. Kasabi ko nga eh. Oo. Wala nga yun eh. Kasi meron kami ayuda, wala pa. Bakit panulit daw? Nagpapano ako ng sir. Kasabi ko muna doon sa tindahan. Kasi wala kami pwede. Kompleto ako sir. Trabaho ko sa Destination sir eh, kung nakita niya. Ano ko yung homeless po ako yung homeless. Sali po sa homeless. Alam niyo po yun? Mga 4 piece, gano'n. Sali po sa Destination. Ay, ayun lang po. Hindi naman ako sinungaling talaga eh. Tataka ko, ba't ninako nila yun? Baka siguro may pera. Kung wala naman pera yun, binat-bat ko may hindi pa, hindi mabasa. Sabi ko, bakit ito ingatan ko ito saan sabi ko. Oo. Kasi pag kasi ano niya eh. Meron pa akong sa senior rin eh. Senior. Sa veteran, sabi niya, uy, meron pa sa veteran siya lang ayun, meron pa siyang award. Yung pagtama din yun doon, meron siyang award din eh. O sabi ko nga, wala kang gagabay sa akin eh. Gusto nila may gabay eh. Importante ngayon, ang gagawin natin kasi may anak ka pala, 7 months. Hindi, nalagyan naman po ako eh. Kaya kita binigyan ng talaga ng tulong kasi doon ako naawa sa anak mo. Tsaka pambili mo talaga ng gatas. Sabi mo kanina, nangangalakal, gusto mo ng gatas, kaya binigyan kita ng pambili ng gatas ng anak mo. Hinatid ko dun eh. Oo. Ngayon, so yung mga kuwan natin sa September, tutulungan kita, huwag ka mag-alala. Gagawa natin ang paraan yan. Ang importante ngayon, nalaman ko kung saan ka nakatira, pangalan mo. Tsaka Elma. dito ka lang naman, di ba? Apo, Elma Villa ka po. Oo. Kilala ko dyan sir. Oo, sige, sige. Ganun na Pangalan lang. ko dyan Raquel. Oo. Gusto mo yung sadkaran? Oo. Sana ako dito may reflect. Ano ba, sa ilalim ka ba ng tulay o gilid ng tulay? Yan ang sadkara, di ba? Sa ilalim. Oo, sa balan. Oo, sige, sige. Yan ako lagi na sa taas. Marami bang nakatira doon? Opo, marami kami. Pero sa Ang importante, ikaw ang kasi ikaw ang maganda yung kwento mo. Apo. At mayroong tayo dapat talagang, yun nga, sabi mo kasi may pera sa kuwan, bangko ng kuwan mo. Baka mas sakali makuha mo yun at may angat mo naman yung buhay mo kahit papaano kung may makukuha Hindi ka. kasi po, baka maano po, sabi daw, baka maala, ang kitadun ng daw yun. Diba? Sa bangko naman hindi mawawala. Ako. Kung ano yung nakalagay doon ng tatay mo, hindi mawawala yun, nandun lang yun. Kasi hindi nila pwedeng ibigay yun sa iba o di kaya hindi pwedeng nilang kunin yun kasi oo. Kasi lahat yun detalyado yun lahat. Hindi pwedeng galawin yun ng kahit sino man. Kasi pag binigay nila sa iba yun, pwede silang kasuhan. So ibig sabihin, Apo.
Ang talaga lang pwedeng kumuha doon, pamilya ng pamilya nung namatayan. Ganon. Ayun, Sige. matagal ako po eh. Sabi ko Oo. matagal ako nandito. Sige, huwag kang mag-alala. Yun nga. Oo. Oo. Lagi ako umiiyak kasi yan, eh. Gusto kapatid ng tatay eh. Oo. Swerte ka ngayon kasi nakita kita. Actually, naglalakad Oo, lang ako nagdadasal kasi po ako eh. binibideo ko yung Lagi ako mga... nagdadasal, lagi ako umiiyak sa gabi kasi sabi ko, Oo. sabi ko sana, makatulong sa akin. Kasi tulungan mo ko to kaya marami kilala. Eh. Kasi dati ko kasi, sali sa Bible study yun eh, Bible study. Oo. Naka-just Sige. po yun eh, kaya ano sabi ko. Talaga siya. Oo. Nagkakan. Sabi ko, kamag-alala na eh, tutulungan kita. May tao ko kasi sa'yo. Oo. Parang yun o. Sabi ko, nilang ako yung tutulungan sa'yo. Sa kanya ko lang walang sa'yo. Kaya naman tatay ko, matulungan eh. Sabi niya, hindi ako sa pera, hindi nila ano eh. Kasi may mga anak na nagkakamad, diba ako hindi eh. Kasi pag pera tatay ko, sabi niya, sabi niya, nakakapo dahil makamatay na ako. Kasi baka di tayo magtagal. Matanda na ako, 19 na ako. Umiyak pa kaya, sabi ko. Ayaw ka kasi sinisip na niya ako. Ayaw ako pawara-wara, nagkalit siya. Nakita niya lang ang alaon, nagkalit na yun. Ayaw ako mag-inig. Abay tatay ko, mali yung magagamot. Magagamot yun, para siyang albilado. Ano Sige. may ngala siya dun eh, nakawal. Sige. Kanina ko pa nga napapansin na napapaiyak ka, napapaluha ka kasi ramdam ko na may talagang may pinagdadaanan ka. Oo. Lagi ako umiyak pero kasi ano lang ako. Nadako sa alakad dyan eh. Kasi pag nakita ng mata, puto umiyak ko yun na. Mahin ka na ba dito? Sige lang po, kasi naman ka. Sige. Sige. Salamat po. Huwag kang mag-alala, di bale. Kahit natin magdasal ka lang. Pwede magdasal kitang ka lang, tulungan. kung wala pag-asa. Tandaan mo lagi, pag nawala sa mundo, magdasal ka magdasal. Marami siya tutulong sa inyo, kasi mabait ka. Pag mag-alala, marami tutulong sa inyo. Dahil sa akin, hindi ka naman masamang tao eh. Wala naman Yun ang siya importante. sabihin. Oo. Oo. Pag gabi na po, mga madalas 12, pag wala na, tulog na ako. Iisip ko na lang. Alakal ulit umaga. Balik lang kami. Nangalakal kayo pag umaga. Ikot na kami. Tulog ko, hindi mo ako nagbabala eh. Kasi marami kasi mga ikot ng mga pulis. Ayan, Sige ah. Yun ang gagawin mo na gawin natin na basta sa September lalagay na kita sa schedule ko kasi marami din kasi ako din mong tulungan na binibigyan ng mga groceries minsan. Apa. So, di bale, sa September, lagay na kita sa schedule ko. Ay, kinanyan ako kasama kasi sabi niya, Oo. masama ako ah. O sige, kasama ko yun. Pwede mong isama yung anak mo para at least matutunan niya yung kung paano yung mga proseso, di ba? Kasi gusto niya lang makuha yun. Sabi niya, para naman hindi ka nahihirapan. Hindi, Babae ba yun o lalaki? lalaki po. Oo. Ganyan na po, binata ganyan nila. Sige. Kasi nag-aaral po yun. Ano, matalino. Sabi ng daw niya, ano ka, mag-keep up ka mag-aaral lahat. Tulungan ang mama mo ah. Mamatay na ako sa hindi ko lang makasama. Ano pangarap mo dito? Lalo. Sige. Alam, magmatalino ako. Ikaw ba lo? Kung mabibiguin na ako. Opa. Oo. Importante, palagi mong pagsabihan yung anak mo, mag-aaral mabuti. Nag-aaral po yun. Katrabaho nga po yun. Sipag-aaral. Oo. Kasi yun lang talaga yung maaring magpaangat sa atin sa kahirapan. Yung Pero nga siya mag-aaral. naggamit siya. May cellphone na siya. Oo. Sana swerte ngayon kasi yung mga kabataan, libre na yung edukasyon. Hindi tulad nung dati na marami talagang hindi makapag-aaral kasi medyo may bayad ng edukasyon. Ngayon, lahat libre. Meron pang pinamimigay ang tawag dito, ang government ng mga libreng Kasi, oo. may pinamay na yung mga batang hindi ano, yung hindi pa sabay. Ako hindi pa sabay kasi matalino. Oo. Kung matalino pa, ay, Talino po yung oo, brother. maaring makapagtapos yan ng makakuha ng scholarship na sa kolehiyo, makapagtapos. Kasi kanina sa Oo, test, kaya, lagi, huwag ka lang wala ng pag-asa. May anak ka naman, pwede rin makatulong sa iyo yan balang araw. nakakatulong. Importante, susuportahan mo din siya kasi syempre, maaring may mga gastusin na... Hindi na sa kanya na may ATM eh. Oo, sige. Sa ano niya sa Gendes Daddy Jimmy, ate lang kami. Kasi baka mawala. Pero kaya mo kami. Buti na ibigay ko nga eh. Kung hindi, kasi bago na naman gawa. Eh, may ID na ako din, nagawa ko ulit. Sige. Kita naman. Sige. So, anong gusto niyo pong sabihin ngayon na Wala. Ano na, natutuwa na ako na nakatagpo na ako ng ano. Yung tao talagang gusto sa akin. Nakabili kita ng Panginoon na hindi ko sabihin, dasal ako na talagang tulungan ako ng Panginoon na. Oo. Nakikita niya Oo, namin yan. kasi ang Panginoon kasi, ang ginagawa niya, nagbibigay siya ng isang tao na pwedeng maaring tumulong sa'yo, lalo na pag palagi ka nananalangin,
nananalig sa Diyos, Kasi baga- may mga paraan yan. Kasi pag dasal ako, umiiyak ako. Oo. Ama lang alam ko, ikaw lang matapos yung mga hindi madiniyak ka. Hindi ay kita, wala po. Hindi, mama, wala po. May ka na ba? Sige, may ka na. Ito asa sila gusto nyo. At noon ay ito, titigil pa ako. Ay, kawawala si ate niya. Hindi problema yun. Duro, dalawa siya mga kaibigan. Parang mga kweri ni sila. Kasi nakikita nga nila ako, titigil ako minsan eh. Kasi nakikita nila, umiiyak ako. Ate, umiiyak ka ba? Hindi. Umiiyak ako. Tapos tawa nila ako. Ay, naman ko. Ano ba, hindi ako lang din. Bakit ka ba kinain? Kala ka ba? Pero, ito, makakita ko. Sige, yun na lang ano. Sige, maraming salamat ate kasi binahagi mo yung kwento mo sa amin. At maririnig na marami na yung kwento ninyo dahil nga may pinagdadaanan talaga kayo. Sa akin, yun na naman yung problema ko eh. Yung anak ko pang babae. Lahat tayo talaga may pinagdadaanan pero dapat maging matatag lang tayo kasi kailangan natin yung pagiging matatag dahil yun yung magbibigay sa atin ng daan na para masolusyonan din yun. May solusyon lahat, walang problema. Wag mong masyadong dibdibin, wag mong masyadong para hindi manghina yung katawan mo. Laban ka lang. Umiyak lang ako sila today. Oo. Namimiss ko lang tatay ko. Kaya kami dati ko. Ganun talaga, namimiss natin kasi yung tao talagang natural lang yung magiging emotional minsan. Naiisip mo yung mga nakaraan, yung masayang bagay, tatay mo, mga pamilya mo, kapatid. Ganun talaga yun. Pero pagkatapos nun, maiyak mo, maging matatag ka ulit. Kailangan ko talaga ng maghanap buhay. Kailangan ko maghanap ng paraan. Ganun. Huwag ka lang. Ako, sabi tatay ko, parang umiyak. Sabi ko lang sa tabi mo, natutulog sa'yo. Sabi ko, bulungan niya ako. Kasi sabi ko, parang umiyak. Kaya mo, ako ka rin dyan. Alam mo, sabi ko lang ka lang. Kaya mo, sa tao. Hindi na parang natin. Kasi yun nga, pag nangalangan mo, maraming sisipin kalakan. Wala naman ako karito. Sabi ko, wala ako karito eh. Balik ako na lang yan. Sige. Saan kailangan ko side ka? Yan, sige na po. Sige ako, sir. Sige ate ha, maraming salamat po at binahagi nyo ang kwento nyo sa amin.